po no, sa mga ganitong diabetiko, huwag nilang kalimutan ang pag-eehersisyo. 3 beses sa isang linggo ng kahit 30 minuto, malaking bagay yon para hindi mahulog ang kanilang pangangatawan. And of course, inom sila together with their medication nung magandang suplemento, yung MX3. Napakaganda dahil tumutulong ito to stabilize blood sugar. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protektado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Nanlapo ang #1 Smart Dishwashing Paste. Ang galing-galing mo! Smart dishwashing paste ko! Pritong ulam na masebo, plato, kaldero. Tanggaling for everyday. Untan no say dishwashing paste at Smart. Walay double tanggaling formula. Tanggal-galing susebo tan bakterya. Bahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to! Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste. Heavy duty linis sukada pahid. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. O ano, Dubai na to. Palalampasin mo pa. Malaking desisyon kasi, sir. Ipagdadasal ko muna para hindi ako magkamali. Ganyan ang Pinoy! Ang Pilipino, makadiyos, madasalin. Isang paalala mula sa MX3, naniniwalang mabuti ang Pinoy. Tatapatin namin kayo. Sa panahon ngayon, kahit kami sa Champion, kailangan magtipid. Kaya wala muna kaming TV commercial. Sa radyo kasi pinakamura. Ang natipid namin napunta sa pagpapagaling ng mga Champion products para mapadali ang paglalaba at dishwashing. Ang mataas na kalidad pwedeng gawing abot kaya. Nagawa nga namin. Subukan mo na. Champion. Walang gimmick. Tapat po sa inyo. God's Law of Love. Ang 10 utos ng Diyos. Unang utos. Ako ang Panginoon mong Diyos. Huwag kang magkaroon ng ibang Diyos maliban sa akin. Ikalawang utos. Huwag mong ipahamak na ipanumpa ang pangalan ng Diyos. Ikatlong utos. Mangilin ka tuwing linggo at pistang pangilin. Ikaapat na utos. Igalang mo ang iyong ama at ina. Ikalimang utos. Huwag kang papatay. Ika-6 na utos. Huwag kang makiapid. Ika-7 utos. Huwag kang magnakaw. Ika-8 utos. Huwag kang magbintang o manirang puri sa iyong kapwa. Ika-9 na utos. Huwag kang magnasa sa hindi mo asawa. Ika-10 utos. Huwag kang magnasa sa hindi mo pag-aari. Ang 10 utos ng Diyos. Thy will be done. One God, one family, unconditional love. Seryoso at kalidad na proyekto ba ang iyong hanap? Meron tayong supplier dyan na maaasahan. Citylock Enterprises Incorporated. Iba't ibang klase ng steel bars, gaya ng Steel Asia, deform bar, angle bars, C-pufflins, tubular, original super pipes, GI pipes, combat wire, cyclone wire, GI wire, staff folding pipe, GI corrugated sheet, marine and ordinary plywood, hollow board, phenolic board, fiber cement board, decorative plywood, PVC board, PVC ceiling panel, wall panel, fluted panel, plumbing, hardware and industrial electrical supply, Phelps Dodge, Philflex, Powerflex, electrical wirings, big wires, iba't ibang brands, Panasonic, Philips, Royo, Firefly, Emerald, Poly, Belgian PPR, Biofit. Sa mga simento naman, Northern Cement, Laticrete, ABC, may solar din sila, floodlights, LED lights, pintura, Davis Paints, Pinewood,
power tools at marami pang iba. Wholesale or retail price, all in one sa Citilock Enterprises Incorporated with quality standard construction materials. Citilock Enterprises Incorporated, main office located at Ambrosio Street, Poblacion, Urdaneta City, Pangasinan. You may call them at cell phone number 0908-898-4082 or 0977-802-5678. Ganun din sa kanilang branch warehouse located at Barangay Bayawas, Urdaneta City with their cell phone number 0917-319-2345 or 0908-898-4085. Citilock Enterprises Incorporated, where you can find quality standard construction materials. Citilock Enterprises Incorporated, Urdaneta City, Pangasinan. Wholesale at retail, tibay ang kasama sa bawat gawa. Kapanyawan, pagod sa trabaho, masakit ang likod, tuhod o kasukasuan. Huwag nang tiisin yan. Nandito na ang Shed Liniment. Isang pahid lang, parang may masahe sa bawat galaw. Mapa-driver, magsasaka, nanay o estudyante, panalo sa ginhawa. Shed Liniment, ginhawang siguradong ramdam. Lamig at ginhawang walang kapantay. Shed Liniment, sa sakit ng katawan niya nagsagot agad. Shed Liniment. Pamana Water Corporation, Dagupan City Water District, Saydanom at Bilay. Ang gapulay mas ondakap ni od kiwala na sariling koneksyon na danom od abong. Pamana Water Corporation, Dagupan City. Para sa kabatiran ng mga customers, may mga collection centers ang Pamana Water Corporation. Sa DCWD Compound, Tambak, Dagupan City. Herrero Perez Satellite Office beside the Barangay Hall, Queen Bank with account name Pamana Water Corporation, Dagupan City. UCPB account name Pamana Water. 7-Eleven Easy Pay, Paymaya, GCash. Pamana Water Corporation. Para sa mga new connections, mayroon silang promo ngayon sa pamagitan ng Easy Pay Installment Program. Initial payment of 1,340 pesos only. For more details, you may contact 0917-842-8653 for Globe, 0968-678-6060 for Smart. Saydanom at Bilay. Pamana Water Corporation, Dagupan City Water District. Saydanom at Bilay. Mayroon ka bang problema sa pag-ibig, pamilya, kaibigan, o mga kwentong nais ibahagi? Halina't sumulat at ating sariwain ang mga matatamis at pait na kwento ng buhay. At the end of a rainbow, you'll find a pot of gold. At the end of a story, you'll find its own. Pag-usapan natin on air sa radyo at sama-sama nating bigyan ng payo at solusyon dito sa LNU. Love Notes Unlimited. Handog sa inyo ng DWCM Aksyon Radio Pangasinan. Magbabalik tanaw sa mga kwento mula Lunes hanggang Sabado, alas 12:30 hanggang alas 2 ng hapon sa 1161 kHz AM band at mapapanood din ng live sa Facebook. LNU Love Notes Unlimited. And it has a story without any end. Magandang hapon Pilipinas at isang maaksyong hapon Pangasinan at Dagupan. Isang maaksyong hapon po sa inyong lahat mga kaaksyon. Good afternoon po, naimbag na malam. Sana po ay okay lang po kayo, Sana po ay nasa maayos po kayong kalagayan. Araw po ngayon ng Friday mga kaaksyon, August 14, 2026.
atin nyo na pong napapakinggan at napapanood ang programang Love Notes Unlimited. Dito po yan sa Action Radio Pangasinan, DWCM 1161 kHz. Kasama nyo pa rin po ang inyong pong lingkod. Ako po ito, Section Angel Peralta. Sa atin naman pong Master Control, Engineer Kenneth Villanueva. At syempre, para po sa inyong mga kwentong pag-ibig, alam nyo, ang daming mga nagsasend mga ka-action, hindi ko kayo ang baga natatabunan, hindi ko mabasa yung iba, pasensya na po mga ka-action, ano, pag hindi ko nababasa yung mga messages po ninyo. Sa personal messages po ng mga kwento po ninyo, may nag-send kahapon, ano, 2 yun, ayun. Tapos, meron pang iba, so basahin natin, ano, mga ka-action. So, pwede rin po kayong mag-send ng inyong pong mga public service announcement, mga nais po ninyong batiin, mga kwento po ninyo sa aming text line sa 0922-852-1161. At pwede rin po kayong mag-comment mga ka-aksyon dahil live din po tayo sa amin pong Facebook page, Aksyon Radio Pangasinan, DWCM 1161 kHz. Batiin po muna natin ang isang maksyong hapon, ang lahat po ng mga ka-aksyon po nating nakatutok, nakikinig sa atin pong programa, mga ka-aksyon, ano, sana po ay nandyan pa rin po kayo. Batiin po natin Tito Bella Or Lopez. At syempre kay Consi, yan. Consi Narayana Rasidas Messina, ang SK Federation President ng Bayan ng Calasiao. Nasa field pa daw po sila ngayon. Ako kasi syempre tuloy-tuloy din, ano, yung mga frontliners po natin, mga ka-aksyon. Sa mga ganitong pagkakataon, sa mga ganitong panahon po natin, talagang puspusan din ho yung mga frontliners natin. At isa po doon si Consi. Yan, si Consi. Consi Nereyana. Meron silang ano ngayon, yung positive, di ba? Yung nagko-cancel ng mga aso po sa mga ganyan, mga animals, mga ka-aksyon din sa may bayan po ng Calasiao. Hi po, sabi dito ni Joshua Estrada. Good afternoon kay Joshua Estrada. May pasok ba kayo ngayon? Or dyan sa may nandiyan ka sa may Manawa? Pero shout out, magandang hapon. Kay Tito Benla Or Lopez, gandang hapon Action Angel. Good day anak Angel. Tudo man na, nawan sardeng na, ingat po tayo. Ang garod nanay Vivian. Ya. Hangag sardeng. Kasi lang ay nagaduti isang sangit na ti kwa tayo. Kasi nasangit mo ito nanay Vivian. Nya nga hangag di pa nagsangit na tikwa tayo, panahon tayo, ano? At syempre, Nanay Vivian, maraming salamat po sa inyong pakikinig, pagtutok sa atin pong programa ngayong araw pong ito. At syempre, sa inyo pong lahat mga ka-aksyon, magandang hapon po. Kay Sir Kenneth Galvez, ayan, may sinend siya, maraming salamat po sir, ano? Pwede ba natin tong gamitin mga ka-aksyon, ano? Para kuwan din natin. Ayan, ikon natin. Kay Sir Kenneth Galvez, ako mag-ingat po kayo sir, no? Maraming salamat po sa pictures po na inyong sinend. Padala natin ito sa amin pong DC at pwede nating magamit mga ka-aksyon. Pero sa inyo pong lahat mga ka-aksyon, magandang hapon po. Magandang hapon po Action Angel. Kamusta po? Okay lang po ako. Hindi po ba kayo magpo-program now? Siguro may pinuntahan kayong mahalaga Action Angel. Ako, dito na po ako. Kayo naman po. Sorry po na late lang po ng very light. Hindi very light, talagang super late. Pasensya na po. Ako po ay kumain po muna. Yeah, medyo na tayo sumakit na yung ulo natin Gutom na pala. Kung saan man kayo now, ingat po, stay safe and God bless po always Action Angel. Have a blessed Friday afternoon. Thanks God, it's Friday afternoon. Maraming salamat po Nanay Christy. Kayo rin po, kamusta po kayo? Maraming salamat sa inyong pagtutok at palaging pagsuporta. Syempre, pagmamahal kay Action Angel. And I hope to see you soon. Nanay Christy, Fabulason, dyan sa may Dumulandan, West Lingayen, Pangasinan. Shoutout din po sa kanyang buong pamilya, Sir Reynaldo Sr., Sir Reynaldo Jr., at sa inyong lahat mga ka-aksyon, good afternoon po. Kay Sir Kenneth Galvez, ayan, maraming salamat sir sa pag-share po ninyo ng atin pong, yung picture po ninyo sir, at credit po natin. Sabi dito, hello again, beautiful angel. Nanonood ulit ako habang nagbabalot ng lumpiang rabong. Wow, bagong-bago po yan, Mama. Madam Julia, sanay di ka magsasawang
magbasa sa aking mga comments at pagbati. Binabati ko pala ang aking kuya ko. Ngayon, si Kuya Ramonito Madriaga. Thanks again, Ma'am Angel. Ako maraming salamat po kay Madam Julia Madriaga Marquez. Yan po yan sa may bayan po ng San Fabian. Nagbabalot ng lumpiang rabo. Parang hindi ko pa po na-try yan, ma'am. Ano kayo? Rabong. Ano lang ako adobo, ganyan. Or dinengdeng. Yung atsara, yan. Yan, hindi po ako magsasawa mga ka-action na batiin po kayo. At syempre, wala po ako kung wala po ang action na wala po kayong lahat. Ito po mga ka-action, basahin po muna natin. Ito ang ating sulat na isinend po sa atin kahapon ng atin pong isang letter sender. Hanapin natin mga ka-action, Parang pinasend lang niya. Ayan. Kasi syempre, baka nahihiya, ganyan mga ka-action. So basahin po natin itong atin pong sulat ngayong araw po ng Friday mga ka-action. Sana po ay tulungan po ninyo ako na magbigay ng inyong mga advice sa atin pong letter sender mga ka-action. At wag na wag po kayong aalis, wag na wag po kayong maglilipat sa atin pong pag-uusapan ngayong araw pong ito mga ka-action. So ito na po, pakinggan na po natin ang atin pong sulat ngayong araw pong ng Friday. Sabi niya, mahal na Action Angel, magandang araw po. Ako po si Anonymous, 28 years old at taga Pangasinan. Nahihiya po ako pero kailangan ko na talaga ng tulong at payo ninyo. Nakilala ko po si Kay 8 months ago. Mabait siya, maalaga, at naramdaman ko po ulit na mahalaga ako. Ang problema lang po, may asawa na pala siya. Hindi niya po sinabi sa akin noong una. Nalaman ko na lang nung nahuli ko yung message nila ng asawa niya. Alam ko po sa sarili ko na mali yung ginagawa ko. I'm the third party, pero mahal ko na po siya. And sinasabi niya na hihiwalay daw siya sa asawa niya soon. Lagi niyang sinasabi na maghihintay lang ako. Pagod na po ako, Action Angel. Nasasaktan ako every time na bigla siyang mawawala kapag kasama niyang pamilya niya. Guilty ako sa asawa niya, nasasaktan din ako sa sarili ko kasi pinangako ko sa sarili ko na hindi ako mapupunta sa ganitong sitwasyon. Ang tanong ko po, paano po ba ako makakalaya sa relasyon na ito kahit mahal ko siya? Paano ko po mapuputol? Yung attachment ko kahit araw-araw kaming nag-uusap at madalas nagsasama? Natatakot po ako na baka mas masaktan pa ako in the end. Pero sana po ay matulungan po ninyo ako. Wala po ako mapagsabihan kasi nahihiya ako sa family and friends ko. Maraming salamat po sa pakikinig. God bless po sa program nyo. Mamaya mga ka-action, babalikan po natin yung balita po na yan. Ay, balita. Kwento po na yan mga ka-action.
At oras natin, 1:39 ng hapon at pansamantalay magbibigay daan po muna kami para sa ilang paalala. Gaan ng pack? Puro powder kasi lahat. Champion, tapat po sa inyo. Aksyon! Radyo! Sa radyo lang kaya ng budget namin. Napunta na kasi sa produkto. Champion, tapat po sa inyo. Aksyon! Radyo! At narito ang balita sa oras na ito mga ka-aksyon, kinunda na ni Defense Secretary Gilberto Teodoro Jr. ang napaulat na aksyon ng Chinese immigration laban sa mahigit 100 Pilipino dahil sa umunoy illegal employment at overstaying. Sinasabing ang naturang hakbang ng China laban sa mahigit na 100 Pilipino ay ganti umano sa patuloy na law enforcement operations laban sa mga Chinese nationals sa Pilipinas. Binigyang diin ng kalihim na ang mga operasyon ay nakabatay sa mga search warrant na inisyo ng korte, tulad ng operasyon sa isang steel plant sa Misamis Oriental kung saan 69 na mga Chinese worker ang naaresto. Sa kabilang dako, hindi rin nagustuhan ni Teodoro ang umano'y kabiguan ng mga otoridad ng China na tugunan ang maling gawain ng kanilang mga kababayan. Winika ni Teodoro na kung hindi sangkot ang mga Chinese national sa panluloko sa mga Pilipino, itatrato sila sa bansa na kapareho ng ibang dayuhang sumusunod sa batas. Ang nasabing aksyon ay bahagi ng pagsisikap ng mga otoridad ng imigrasyon ng China para paigting ang pagsusuperbisa sa mga dayuhang iligal na pumapasok, namumuhay at nagtatrabaho sa China at isagawang espesyal na operasyon alinsunod sa batas. Binigyang din ni Guo na habang sinasikatuparan ng espesyal na operasyon ay isantadar sa dibo ang mga gawain ng staff ng mga otoridad ng imigrasyon at lubos na naigarantiya ang karapatan at kapakanan na may kinalamang dayuhan. At yan ang balita sa oras na ito. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, maker of world-class quality Pride detergent. Aksyon! Radyo! Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pating virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Inatay sa 99.9% yung bacteria and virus tested. Bilib Iray Eksperto and Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. This is easy hugasin sa Champion Dishwashing. Easy Huga. Oops, teka. Itatry mo ba ang new Champion Dishwashing Paste dahil may jingle o dahil sa galing nito? Ang Champion Dishwashing, walang ingredient na doble-doble at mahirap i-pronounce. Galing lang, sapat na. Tanggal mumu, sebo at dikitang bakterya sa hugasin. Sa new Champion Dishwashing Paste, is easy ang hugasin. Try mo. Kung di ka happy, balik ka sa dati. Champion, tapat po sa inyo. Star Wax, Star Wax, Wax. Star Wax, Star Wax, Wax. Always remember, sa paglinis, pakintabin ang sahig. Mrs. Star Wax, Star Wax, Wax. Kitang na to the max. Star Wax, ayaso #1 na floor wax. Walay waterproof formula. Ang gana na danuman, umpawil sukintab na sahig. Star Wax, Star Wax, Wax. Kitang na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Charm Fab Gold. Bakit makabloom sa charm? Walang amoy kulong kahit sabay sa loob. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold. Bakit makabloom sa charm? Walang amoy kulong kahit sabay sa loob. Bangong makabloom sa charm. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Kapanyawan, pagod sa trabaho, masakit ang likod, tuhod o kasukasuan. Huwag nang tiisin yan. Nandito na ang SED Liniment. Isang pahid lang, parang may masahe sa bawat galaw. Mapa-driver, magsasaka, nanay o estudyante, panalo sa ginhawa.
Sed Liniment, ginhawang siguradong ramdam. Lamig at ginhawang walang kapantay. Sedlinimen. Sa sakit ng katawan niya, nagsagot agad. Sedlinimen. Oras po natin mga ka-aksyon, 1:44 ng hamon. At pasensya na po kayo sir, kay sir, kaibigan natin Sir Kenneth Galvez. Hindi po kayo ma-replyan mga ka-aksyon dahil naka-live po tayo, batiin po natin yung mga ka-aksyon po natin nakatutok. Sabi po dito, good afternoon pretty angel. Sabi niya, anong inulam mo? Nabusog ka ba? Ang ulam po namin ay lechon manok. Lechon manok, syempre maraming salamat po kay Madam Violi Valdez Ferrer, ayan, sa food po namin. Lechon manok, kaya tuloy si Action Angel, anong tawag dito, napabalik, di ba? Nakadalawang kanin. Kayo po ba, Ma'am Malu, ano po ang inulam po natin? Sana po ay nakapag-lunch na po kayo. Sabi dito ni Kenneth Galvez, live po pala kayo ma'am. Sabi niya, opo, kaya hindi ko po nasugot yung tawag po ninyo. Pero maraming salamat po sa pinadala po ninyo. At sa information din po. Good PM po Ma'am Angel, ingat po palagi. Pa-shoutout kay Ate Alma, ingat po anak ko. Sabi niya yan. Magandang hapon po kay Pastor Andrew Estrada Jr. Diyan po yan sa may bayan po ng Kalasyaw. Sa bayan po ng Malawang. Sorry ang dami ko iniisip. Diyan sa may bayan po ng Manawag, Pastor Andrew Estrada Jr., kaya tawag dito, Sister Christina, sa inyo pong lahat. At kay Ate Alma, yan, nasa malayo siyang lugar. Nagbalik naman siya. Nagbalik bayan siya eh. Shoutout po sa inyong lahat. At sa atin naman pong airwaves, Sir Mike Fernandez, Sir Peach, Sir Rex Villaluz, sa Nanay Christy Fabilaison, Nanay Vivian, magandang hapon po sa inyong lahat. At sa inyo po mga ka-aksyon, good afternoon po sa atin pong mga viewers. Pwede po kayong mag-comment mga ka-aksyon para makita natin yung mga kuwan po natin dyan. Tawag dito, mga nanonood, mga ka-aksyon ba? Siguro advice na lang po sa ating letter sender. Una sa lahat, maraming salamat dahil naglakas loob ka na magsabi ng pinagdadaanan mo. At dito pa sa aming program or dito pa sa aking program, hindi madaling aminin na nasa isang relasyon kang alam mong mali. At lalo na kapag totoong nahulog na ang puso mo. Pero syempre tandaan mo, pero tandaan mo, ang pagmamahal ay hindi sapat na dahilan para manatili ang sa isang relasyon na paulit-ulit kang sinasaktan. 8 buwan na kayong magkasama, pero hanggang ngayon, ang hawak mo ay puro pangako lang, 'di ba? Puro soon. Ako, kailan ba 'yan, 'di ba? Yan, at 8 buwan na kayong magkasama, pero hanggang ngayon, ang hawak mo pa rin ay puro pangako. At paghihintay. Ang tanong, kailan ka ba maghihintay, di ba? At habang naghihintay ka, ano ang kapalit? Peace of mind mo? Self-respect mo? Panahon mo? Di ba? Ang hirap kasi mga ka-aksyon lalo na kapag puro pangako. Wow, yun na naman tayo sa mga puro pangakong napapako, 'di ba? May mga kilala ba kayong ganyan mga ka-aksyon na puro pangako lang? Na kapag puro pangako, puro salita, hindi tinutupad mga ka-aksyon, ako mahirap 'yan, 'di ba? Kumbaga para kang alam mo yung walang kasiguraduhan, 'di ba? So sa paghihintay mo, habang naghihintay ka, kumbaga ay kapalit? Peace of mind mo ba? Self-respect, 'di ba? At hindi kita huhusgahan dahil umibig ka, pero kailangan mo maging honest sa sarili mo, di ba? May asawa siya, at kahit sabihin niyang
At kahit sabihin niya na hindi sila okay or malapit na silang maghiwalay, hanggat hindi niya talaga inaayos at tinatapos ng maayos ang kanilang relasyon, ikaw ang alanganin, di ba? Ikaw ang ano dyan, 50-50 ka dyan, bes. Di ba? Oo, para kang ano dyan, tawag dito, sumugal ka, alam mo nang talo ka, di ba? Pero at nag-risk ka pa, nag-take ka pa rin ng risk. Ay nako, tigil-tigilan nyo yung mga ganyan. The rest. Pero yun lang naman mga ka-aksyon. At hindi mo kailangan hintayin na ikaw mismo ang maubos bago ka umalis, di ba? Kung gusto mo talagang makalaya, kailangan mong gumawa ng malinaw na desisyon. So sabihin mo sa kanya na hindi mo na kayang ipagpatuloy ang ganitong setup at kailangan mong lumayo. At mahirap kasi sa unang araw, unang linggo. Alam nyo mga ka-aksyon, kapag kakalimutan nyo ang isang tao, kapag kayo po ay nagdesisyon na gusto nyo nang kalimutan ang tao na yan, alam nyo sa unang linggo, ganyan, unang araw, talagang mahirap yan mga ka-aksyon. Talagang mahihirapan kayo dyan, no? Kasi syempre, sabihin natin, tawag dito, sa unang first week, ganyan, di ba? Mahirapan ka talagang kalimutan siya, mga ka-aksyon. Pero hindi naman yan kasi, madalian, di ba? Proseso yan, mga ka-aksyon. Yung pag-move on din yan, di ba? At lagi mo rin tatandaan na hindi ka masamang tao dahil nagkamali ka. Pero may magkakataon kang itama ang pagkakamaling yun, di ba? Minsan, ang pinakamahirap na klase ng pagmamahal, mga ka-aksyon, na yung kailangan mong bitawan, ano? Hindi dahil hindi mo na mahal, kundi dahil alam mong hindi na ito mabuti para sa'yo. Sa lahat ng mga ka-action po natin, tandaan po ninyo yan, ano? Isa sa pinakamahirap na klase ng pagmamahal ay yung kailangan mo ng bitawan. Hindi dahil you don't love the person na, diba? But alam mo na hindi na ito yung makakabuti or mabuti para sa'yo, or alam mong hindi siya tama. You know, nagigets nyo mga ka-aksyon, ano? So, piliin mo ang kapayapaan, piliin mo makatulog ng walang guilt, magmahal ng walang pagtatago, di ba? Hindi kayo nagtatago, okay yun, di ba? At magkaroon ng relasyon na hindi mo kailangang hintayin ang isang taong may inuuwi ang iba, di ba? At basta, karapat dapat tayo lahat, no? Na magmahal mga ka-aksyon at mahalin. At yun lang naman mga ka-aksyon. Mahirap sa unang araw, unang linggo, at baka ilang buwan pa, pero normal lang yon. Kasi ang attachment ay hindi napuputol dahil sinabi mong ayoko na, diba? Nagigets nyo yung point ko mga ka-aksyon na yung mahirap kasi dyan yung parang ano siyempre mahal mo yung tao, nakakasama mo yung tao, nasasabihin mo na ayoko na, gusto ko nang umalis, diba? And hindi talaga siya madali mga ka-aksyon in the first, parang unang week, unang araw, diba? Hindi naman kasi napuputol, nawawala agad-agad yan ng isang ano lang. Kumbaga, ngayon, ayaw mo na, nawala na, diba? Napuputol ito kapag paulit-ulit mong pinipiling wag nang bumalik, diba? Sabi ko nga, proseso, mga ka-aksyon, pero wala namang, mga ka-aksyon, masama sa pagmamahal, diba? Minsan lang din, mali lang din tayo ng taong iniibig natin or minamahal natin, diba? Yung iba, may asawa, ganyan, may karelasyon ng iba. Yun yung mga maling pag-ibig. Kahit sabihin natin, mahirap din naman na tayo yung maging dahilan ng ikakasira ng relasyon, ng dalawang tao. Mahirap naman yun. Kumbaga parang dadalhin mo rin yun sa buhay mo, di ba? Na ikaw yung magiging dahilan ng pag-away nila, pag-break nila, mga ka-aksyon. And naiintindihan ko naman na lahat tayo gusto natin na mahalin tayo, gusto rin natin yung ideya ng magmahal. Diba? Kasi ang ganda nga naman, mga ka-aksyon, yung love, diba? Yung concept, yung idea of yung love mismo, mga ka-aksyon. Pero again, kapag alam nyong mali, hindi tama, mga ka-aksyon, piliin nyo lagi yung mas makakabuti sa inyo, diba? Sabi po dito, Monggo, ulam ko action angel na absent-minded ka, kalma lang. Sa letter sender, dapat may clarity na tinatawag sa relationship nyo. May assurance, pero kung walang assurance,
better na let go mo na lang. You deserve to be happy. Yung ikaw lang, walang kahati, hindi ka option, kundi ikaw ang priority or ipa-priority. Tama po, di ba, Ma'am Malu? Opo, na yung ano ko, dami kong, yung mga tumatawag kasi, may nagme-message yan. Hindi ko na alam. Miga mix na siya. Nag-mix and match sa utak. Yun nga po. Totoo yun, mga ka-aksyon. Kasi syempre, hanggang kailan ka maghihintay? Yung soon na yan, diba? Baka wala na, diba? Pumuti na yung uwak. Yung uwak, diba? So, sa pagmamahal talaga, mga ka-aksyon, kailangan talaga ng assurance. And then, syempre, kapag nangako yan, talagang dapat ay, alam mo, tinutupad niya, mga ka-aksyon, diba? Para hindi natin, kumbaga, yung paghihintay kasi, mga ka-aksyon, hanggang kailan ka maghihintay, at habang naghihintay ka, ano yung mga kapalit, diba? Your peace of mind. Ay, manghihirap kasi, mga ka-aksyon, yung self-respect mo, panahon mo, diba kasi walang kasiguraduhan. So, kayo na lang, huwag nyo nang pangarapin, mga ka-aksyon, Kasi unang-una pa lang, kapag ang lalaki, gusto ka niya, mga ka-aksyon, kahit sabihin man natin na hiwalay na sila, kapag gusto ka talaga niya, ipupurso ka niya, ayusin niya muna yung life niya, diba? Ayusin niya muna si self niya, ayusin niya muna yung marriage nila, diba? Kung gusto niya talagang makipaghiwalay, idaan nila sa legal na proseso, diba? Kasi ganun naman yun, mga ka-aksyon, Well, matagal nga lang dito sa Philippines, diba? Pero kung talagang mahal ka ng isang tao, sabi ko nga, ayusin niya yung buhay niya, ayusin niya yung sarili niya, ayusin niya yung relationship niya, mga ka-aksyon. At doon, pwede niyo ipagpatuloy yung pagmamahalan ninyo, mga ka-aksyon, na wala kayong nasasaktang isang tao, di ba? Na hindi kayo nakakaramdam ng guilt. Alam mo yung may peace of mind kayo, mga ka-aksyon. Alam niyo yung pagmamahal na hindi kayo natatakot na, kumbaga, ipagsigawan na mahal niyo yung taong yan, di ba? Hindi kayo magtatago, mga ka-aksyon. Yun po yung pagmamahal na deserve po nating lahat, mga ka-aksyon. At syempre, yun na naman po ang gusto kong sabihin sa inyo, mga ka-aksyon. Hindi mo kailangang maging soon sa buhay ng isang tao. Kasi karapat-dapat kang maging isang malinaw at buong desisyon. Yun naman pong gusto kong sabihin sa inyong lahat, mga ka-aksyon. Lahat naman tayo may kalayaan po tayong magmahal. May kalayaan po tayong, may kwan din tayong mahalin, di ba? Pero yun nga, sabihin natin, mga ka-aksyon, kahit sabihin natin mahirap umalis, hindi mo alam paano mag-umpisa ulit, siguro umpisa mo doon sa pagpapalaya doon sa tao, mga ka-aksyon. Kasi kahit mahal pa natin yung isang tao, ang pinaka mas magandang magawa natin na pagmamahal din naman kasi yung bibitawan mo na yung isang tao, di ba? Kasi alam mo parang, mali na to, di ba? Pagmamahal din yun, mga ka-aksyon. And hindi lang siya pagmamahal sa taong yun, kundi pagmamahal din yun sa sarili mo, mga ka-aksyon, na binibigyan mo ng pagkakataon na makalaya, ganyan. Then kapag okay na, di saka kayong magtagpo, mga ka-aksyon, diba? Yun lang naman po ang gusto kong sabihin. At maraming salamat sa letter sender natin. Itago daw natin sa pangalang Ivana. May iba na, diba? Ivana yarn. Yun kasi yung ano niya so nahihiya siya. Pero maraming salamat sa pagbabahagi ng yung sulat. At dito mo napili sa Action Radio, na ikaw ng sulat mo. At yun, tuloy-tuloy pa rin po kayo, mga ka-aksyon, sa pag-share ng inyo pong mga kwento. Pero oras natin, 2 minuto na lamang po, mga ka-aksyon, bago sumapit ang 2:00 ng hapon. At alam niyo naman po, pag 2:00 na, tayo na po ay magpapaalam. Yun lang naman. Sana hindi nyo na nabasa sa oras. Pero basahin mo muna natin yung mga nanood, nakinig sa atin pong program. Naku, maraming salamat po, Ma'am Chinita Malu, sa inyo pong advice. Kasi syempre sa pagmamahal, kailangan talaga ng assurance, di ba? So pag walang assurance, better let go, mga ka-aksyon. Run, di ba? You deserve to be happy, di ba? Sabi nga ni Ma'am Malu, yung wala kang kahati, alam mo yung love na hindi nyo kailangang magtago, yung love na hindi ka mahihiyang lumabas with the person,
'Diba? Yung ganong klaseng pagmamahal, yung malaya na mahalin yung tao na yun. Ang ganda kaya nun mga ka-aksyon, 'diba? Yun lang naman. Oh, Action Angel. Pero batiin po natin Joshua Estrada, dyan po yan sa May Manawag. Nanonood sa atin, Tito Ben Laur Lopez sa bayan po ng San Fabian. Nanay Vivian Olarte dyan sa May Tubao, La Union. Madam Julia Madriaga Marquez, at hello din po sa kanya pong kuya, si Sir Ramonito Madriaga. Maraming salamat po sa pakikinig, panonood sa atin pong program. Sa atin pong 9,000 viewers na nagstay simula kaninang nag-live hanggang sa mga oras na to. Thank you po. Kay Sir Kenneth Galvez, nako, sobra ko pong na-appreciate, sir, yung pinadala po ninyong picture. Maraming salamat po, sir, at God bless you. At maraming salamat din po sa panunood din, pag-support po sa atin pong programa at kay Action Angel. Pasensya na po, hindi ko nasagot ang tawag. Tapos naman na naman program mo, ma'am. Bye, ingat sa lagi, sabi ni Sir Rex. Ako, tama po, patapos na po. Hindi pa simula pa lang. Patapos na nga po napakabilis po ng oras. Kayo rin po, mag-iingat, Sir Rex, at yung mga tropa pips natin. Ayan, yung mga hindi nakabalik sa may Camp 4 Cannon Road. Ganyan talaga ang buhay, di ba? Pero ipag-pray natin, Sir Rex, na maging okay na lahat para makabalik na kayo sa work ninyo. Kasi syempre, may pamilya din po kayo, na kailangan ho ninyong buhayin. At kay Pastor Andrew Estrada Jr., kay Ate Alma, ingat kayo palagi, Ma'am Angel, sabi dito ni Ma'am Julia Madriaga Marquez. Ako, parang gusto ko po nung lumpiang rabong, Ma'am Julia. Parang may gusto nating itry, diba? Parang may bago siya, diba? At syempre, batiin din po natin Brian Harris Almonte, Sir Alfredo Mendoza, Sir John Glenn, Dylan Ordinario, magandang hapon po. Kay Lawrence BJ Lopez, hello. At kay Auntie Mila Dumundon, dyan sa may Agoo. Puro Agoo yung mga natin, Kay Madam Rosal Hugilon. At kay Consi Narayana Rasidas Misina. Sir, iset natin yung na yan, sir. Yung interview na yan, ba? Pag okay na po kayo. At syempre ay saludo po kami lahat sa mga frontliners po natin, na walang tigil sa pag-rescue, ganyan, mga tumutulong sa mga kababayan po natin, saludo po kaming lahat sa inyo. Kay Sir Jeremy Malanaw, Shy Rose May Carbonel, kay Kuya Rolando Dumondon, at ganun din po kay Sir Manolito Mondero, dyan sa may Urbistundo, kay Kuya Judy Livaw, kay Sir Carlo Aquino, at sa inyo pong lahat, mga ka-aksyon. Ako, Maruya. Sabi dito, Maruya at Turon. Ayan, talaga namang, huwag kayo nagsasend ng ganyan, maghahanap ako dito. Maruya at Turon, napakasarap naman. Maruya. Ano bang masarap na merienda ngayon, mga ka-aksyon, bukod sa Maruya at Turon? Ayan na, baka maghanap na tayo ng Maruya. Sar? Kamuti Q, ayan, oo. BBQ, parang iba. Sabi dito, laging special shoutout ko Sabi, siyempre special ka diba? Alam mo na yun. Ayan, shoutout kay Lawrence BJ Lopez. Hello, ayan, nag-iisa lang sa kanya Special daw, isa kanya. At sa inyo pong lahat, sa mga viewers po natin, kay Madam Lala Flores Oviedo ng Phil British Insurance Company po ng Dagupan, maraming salamat po. At sa atin pong letter sender, sana ay narinig mo kung nasan ka man ngayon. Alam mo, walang masama sa pagmamahal, walang masama sa pag-ibig, mga ka-aksyon, pero yun nga lang, nagiging mali siya kapag mali yung taong inibig natin, diba? Alam niyo, ganda kaya ng ideya ng love, diba? Pero syempre, piliin pa rin natin lagi yung pagmamahal na wala tayong nasasaktang ibang tao, di ba? Wala tayong nasisirang relasyon. Ang sarap kayang magmahal ng malaya, di ba, Sar? Malaya. Di ba? Oh, wow. Yung malaya mo siyang i-con sa profile mo, di ba, Sar? Kasi hindi ka nag-aalala na na baka makita ng asawa yan, ganyan, di ba? Malaya mong, kumbaga, tawag dito? Oh. Kay Moira, pinalaya. Di ba? Di ba? Malaya mong, kumbaga, sinisigaw, di ba? Sa lahat ng tao, di ba? Sino yung mo, ganyan? Sasabi mo, di ba? Kasi wala kang kaparehas ng jowa di ba? Magtaka kapag nagsabihan kayo, parehas pala kayo, di ba? So, magandang magmahal ng, yung malaya, mga ka-aksyon. Yun na nga, mag-ano na, agi, sweet mat, sabi ni Ma'am Violi.
Syempre maraming salamat po pala kay ayan sa Tropa Pips natin, si Kenneth Galvez. Puro Kenneth ang Tropa Pips natin. Kay Kenneth Galvez, maraming salamat sa mga pinadala mong picture at information. Ayan. At sa inyo pong lahat mga ka-action, mag-iingat po kayong lahat. Kita-kits po ulit tayo bukas, araw po ng Sabado mga ka-action. Wag po kayong aalis ha. Wag po kayong mawawala. Laban lang sa buhay mga ka-action. Huwag kalimutang huminga. At syempre, lagi kong paalala sa inyo na dumating man yung mahirap na pagsubok, di ba? Bagyuhin man tayo. May hope pa rin sa buhay natin. Oras natin mga ka-action, 4 na minuto makalipas ang 2:00 ng hapon. At hanggang dito na lamang po ang programang Love Notes Unlimited. Nakasama po natin sa atin pong Master Control Engineer Kenneth Villanueva. At sa pangalan po yan ng aming pong Station Manager Action Violi Valdez Ferrer. Ako naman po yung nakakapiling at nakakwentuhan. Ako po ito si Action Angel Peralta. Tumutok po kayo sa mga programa pa po ng DWCM 1161 kHz Action Radio Pangasinan. Una sa aksyon, una sa balita, sama-sama tayo, Pilipino. Manila Broadcasting Company. Sa Dagupan City, kayo ay nakikinig sa Tunog ng Bayan. Aksyon Radio. 1161. Ang Tunog ng Bayan ang nangunguna sa balita. Aksyon Radio. Issue at komentaryo. Aksyon Radio. Musika at showbiz. Aksyon Radio. At sa serbisyo publiko. Aksyon Radio. Ang Tunog ng Bayan ang nangunguna. Ang Tunog ng Bayan. Aksyon Radio. Aksyon Radio 1161. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. It is my duty to serve the people 24/7. Ako si Lady Lynn Tamayo Reluya, isang health advocate and proud MX3 believer for 8 years. MX3 capsule, dito ako bilib. Champion na milyonaryo pa. Pagkakataon mo na namang manalo ng 1 million pesos tax-free. Dahil eto na naman ang Champion na Milyonaryo pa. At ngayon, may papremyo na rin kami para sa inyong mga suking sari-sari stores. Ilagay sa isang malinis na papel ang iyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Maaari din ilagay ang iyong suking sari-sari store at ang kanilang address at contact number. Ilagay sa isang white legal-sized envelope na nakipag-alinman sa mga required proof of purchase o POP. Ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers o mga pouch ng mga sumusunod na makikita sa official website and Facebook page ng Champion na Milyonaryo ba, Champion Bar, Champion Powder, Champion Liquid Detergent, Champion Fabric Conditioner, Champion Dishwashing Liquid at Champion Dishwashing Paste. At sa labas ng envelope, ilagay ang Champion na Milyonaryo pa, ang POP na ginamit at ang MBC radio station na iyong pinakikinggan. Ihulog ang iyong entry sa mga drop boxes na matatagpuan sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. 1 million pesos tax-free ang pwede mong mapanalunan sa Grand Draw. Libo-libong piso ang ipamimigay sa mga weekly draws na gaganapin sa mga MBC stations nationwide. At may pa-Champion gift packs pa para sa iyong suking sari-sari stores. Champion na Milyonaryo pa. Brought to you by Champion. Walang gimmick, tapat po sa inyo. See posters in our official Facebook page for more details. Promo period is from July 11 to September 18, 2026 per DTI Fairtrade Permit number FTEB 260394 series of 2026. Aksyon! Radyo! This is easy hugasin sa Champion.